nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, pinupuhat. dahil makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. sa Tansuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito muna Opo. hospital. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-repair kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Ano po, Dinala ninyo dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Ano niya. Tapos, Tapos po, pagdai po, kasi dakulunon po ang pasyente doon. Diyan, refer diyan po, dinala sa Tancholing. Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong da po. Tapos, ang sabi niya, abo ko na ngayon para inom tibulong. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo. Sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, sige, ano po siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun, ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, pag-check man po siya. Mga taga-Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month pa binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Opo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Meron po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Konti lang nga. So, pera. Konti lang ba na? 5,000. Opo. Sige po. Nung ay, salamat. Nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay. Pero, hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa iyo. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-alat naman kami Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Yeah. Ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo.
700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po phenomenal po yan, oh. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm, Dati po ito 700 plus ang creatinine. mm. So, talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So, ito iyon po na ang lang. ating iko-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nagawa ko yan. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, thank Okay. you, Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo, opo. So lahat-lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito si na madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman Opo. magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine, ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you. Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless, continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga binamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917
0910-853-8933 or 0910-4482-598 or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Betito ay maraming matulungan sapagkat pag natulungan namin kayo na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, Nanay. Thank Good you. health and happy na kayo ni Tatay. Opo. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Siya. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanyang 7 Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. tumatalab. Sabi niya, ay, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na niya natulungan daw, natin na kasi nagkaroon kung may ng leukemia, cancer. Opo. yung anak Oo, niyang na dalagita, nagkikemo po, nagkikemo. na. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, ano ba, doon pa sa may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang nakalipat dito sa Albay. Tapos may kapal na. Bangko So, Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Rudyata siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang. Makaskas yung Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, lumalim ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung para continuous yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to? Ibenta ko sa iyo at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali na naman. Okay. Ay, hayaan mo na Gagaputin yan. natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing
Amazing talaga. products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako. Okay. Sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax kasawan. siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin nakakutulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Trio at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Iya. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Trio, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Pitito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, mga amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling. Tuloy-tuloy magkapagkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat po, Doc. Magandang umaga po. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa rin kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. Oo. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin Oo, para continue. prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Lagyan ng kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang Tulo na. tulong doktor. Oo, dahil Kasi nakakita nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Oh, sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang ano sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman, nagpa-check up naman ako. Today naman na ano na naray. Lipat naman ako tapos try ko siya kung Dahil mo na kaya- magsabihin tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. O, nilipat mo uli. Hindi pa rin narahay. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago dito sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagpara-abo sipon na hindi gumagaling. Aluido. Mga perang Mga magsi 6 months nga. O, ito. 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. nag-try Nung ako. pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. trinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Miracle C.
Amazing Diyos Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Mira- amazing juice. Amazing Diyos. Sarong arugani dok. Sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari kung saan mo? siya. Naka-recover na. Niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang amo talaga. So, praise God. Magpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Ako Kristo. medyo mag-irarayo ka na amazing juice. Siyempre, Yung kasi ako, doon gumaling siya ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Ayun. Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing Ako Diyos? na, napasalamat ko sa imo do sa pa by way man na nagtaw di sa ko yung tao Mm. na naturuan ako na dili narahay so ako so makuapo ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga nirefer dito, nirecommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalo-lalo may makaramdaman. Turo ko lagi sa inyo na maray na bulong, maray ta para sa kuya na matiyan ko man ang karahayan talaga ta. Na-experience ko man ang pagmatay ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni Ago. Ikaw ano man ang health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na ako. nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito, at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommended sa Konig Dio si, Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So congratulations din, Manay Silya de Belen, yan ang dahil sa Dahil sa iya. imo naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless, and always pray to the Lord Jesus Christ. Thank you, Amen. Lord. Diyos maray na magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya, na naging kaibigan natin simula pa noong 2020, at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020, at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C, at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020.
na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing Core, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing Core dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing Core, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na-COVID. Tumatawag ng aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinipigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing Core. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing Core. Nung uminom ka ako ng Amazing Core, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing Core. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas.
Kasi hirap rin ako paano ko makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking uldo kahapon, 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan nangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako. Kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako. Pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview. Kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin, kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito? Parang sabi mo, hindi ka na napapagod. Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa gan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong amazing for niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing for natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung ngayon, nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yun talaga, anin pa natin itong lahat na nasa natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa kunti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana huwag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health, hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products.
she will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay ko 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. O, kaya Lahat matagal ng pa. mga tao ka kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga Amazing secret ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Four. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. Ibig sabihin, invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy. Maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko. Diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunang ko sa pag-take ang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni kan sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya kapag take kang bulong 2 semana sa nanganit. So magayon so response Miracle C pos Mega 1 multi 5 mega Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, nakakaregos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na response kan mga vitamins yan, tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nag-ano sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana, dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawan taki maray na yun, uga naman sa mga bulong. Kumbaga sa sabayan ta na sana, mati kita kang bulong, sabayan ta man sa taas, sa manladyo, kita maray pa. Isa na tabi, salamat po. Maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko. Diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunang ko Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya. 3 days. Hindi na siya nang-ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yon talagang nagpasalamat siya Oo, sa Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa
mga synthetic Oo, drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Ah. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita magpa, yung urinary, sabi, Urinalysis. oho, sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak? Opo. Parang uminom nitong ating produkto na tatangin na galing sa Amerika. Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side Sabi effect ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, Mike, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Larag Albay ay meron po siya Hello everyone! Diyos, marahay na pagkahapon po sa Indogabos. And welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So, my name is Ms. Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Penzena. So, magandang hapon po and welcome po sa Samuyang programa. So, samahan niyo po ako hanggang 6:30 in the evening. And for now, ako pong muli yung makakasama po ninyo. So, sa lahat po ng gusto na magpakonsulta po kay Doc Joey, open po kami tomorrow from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Once again, open po kami tomorrow. Dito lamang tayo sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, sa may mga health concern, ano man po ang inyong mga iniindang na karamdaman, ayan, so handa pong solusyonan ng ating mga amazing products through Amazing 4, Amazing Trio, at Mega 1 Capsule. Kung kayo po ay may mga tanong about po sa ating mga kapsula, and then kung kayo po ay may mga tanong regarding naman po sa inyong mga health concern, open po ang contact number ni Doc Joey. Ayan, ito po yung contact number. Sa Smart, we have 0910-44-82598. Once again, sa 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, pwede din po natin i-follow ang kanyang Facebook account. Ayan, hanapin lamang po natin ang Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So, yan po yung official contact number ni Doc Joey and Facebook account. So, pwede din po natin mapangkinggan pa ang ating mga testimony. Hanapin lamang po natin sa YouTube channel na Doc Joey Bitito channel. So, yan po yung kanyang official YouTube channel. Ayan po. So, ang ating office, tomorrow, open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening.
free health consultation. So kanina naman po, marami naman tayong nakasamang mga client. And kanina po, napadala na po namin yung produkto ni Ma'am Angelita Paho from Manawag, Pangasinan. Ayan. So, pinadala na po namin kanina sa JNT. Ayan, sa mga nakaantabay po sa samuyang programa, kung kayo po ay malalayo, pwede pong online consultation. Hanapin lamang po natin ang Facebook account ni Doc Joey. And pwede po natin ipadala ang inyong payment through GCash. And ipapadala din po namin ang inyong produkto through JNT. Ayan, so kaya po, ayan, sa may mga health concern, kung gusto po natin malunasan at maagapan po ang ating mga karamdaman, subukan ng ating mga amazing products. So, Amazing 4, Mega A, Multi-5, Miracle C, and si Mega 1 capsule. Subok na at napatunayan na po since 2008 pa. Ayan. So, 2008 pa po ang ating company. Kaya po ay marami na tayong nakasama, nalunasan na iba't ibang uri po ng karamdaman. Ayan. So, ang dami po natin mga ilang taon na sa atin, nagpapaalaga. Ayan. So, ngayon po, nandito si Pai Tubing, yung dating mayor po sa Bakahay. So, nandito ngayon siya sa office natin. Ayan, so, I think Tuesday. Ayan, so, Tuesday pa siya nandito. Ayan, so, going 86 years old na at sobrang lakas. Malinaw pa ang kanyang mata. Ano? So, talagang grateful si Pai Tubing. Ayan, so, 86. At ayan, so ngayon po nag-avail siya ng ating mga amazing products. Ayan, so worth 24,000 worth ng ating mga amazing products. So dalawang buwan na po niyang iinumin po yun. Diba? Napakaganda kasi nasa bahay na lang tayo, iinom na lang tayo, hindi na tayo masyadong aabala sa oras kung saan-saan tayo pupunta. So, kapag nag-take tayo ng ating mga products, so kahit nasa bahay lang kayo, walang problema. 'Di ba? Kasi once na nag-take kayo ng ating products, mararamdaman nyo naman po yan. Sabi nga ni Engineer Edwin Apule, sabi niya, alam nyo, Doc, sobrang lakas ng aking katawan. Ilang araw pa lang na nagtitake ng ating products, ayan, nagbawas na po yung timbang po niya. Ayan, nagbawas na po yung timbang po niya na around 5 kilos. Ayan, so dati 95, ngayon po ay 90 kilos na lang po siya. 'Di ba? Kasi dito sa atin, once na nag-take tayo ng ating products ni Doc Joey, syempre po ay sasabayan din po natin ng disiplina sa ating sarili. Huwag po natin na depende na yung buhay natin sa products para po mas mabilis tayo na matulungan po ang problema natin sa ating kalusugan. Diba? So, ayun, kung tayo po may mga tanong, ayan, open po ang ating mga contact numbers. And of course, pwede kayong mag-comment dito sa ating Facebook live streaming. Okay? Sa mga nakaantabay po sa radyo, nakikinig po sa kanilang tahanan, ayan, sa mga nagtitake po ng ating mga amazing products, hoping po ay nakapag-intake na kayo, diba? 6:24. Ayan, so sana po nakapag-intake na kayo at hindi nyo po nakakalimutan yung dosage po na ibinigay po namin sa inyo. Ano? So, para po ay wala tayong palya sa pag-take ng ating mga amazing products, diba? So, sa lahat po ng nagtitake ng ating mga amazing products, ayan, so kung may mga tanong kayo, ayan, so open po ang ating mga contact number once again sa 0910-4482-598. Once again, sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan, so nakikinig ba yung ating mga amazing client? Ayan, so, hindi pa sinasabi ni Miss Lynn yung good news. Ayan, so, handa na ba kayo mapakinggan ang ating good news? Ayan, so, ang dami natin parapol. Ayan, so, nakapag-repack na po kami almost 500 na food packs. And I would like to thank po kay Ma'am Arlene Morano. Ayan, sa pag-donate po ng 150 na food packs. Ayan, so nire-repack na nila dyan sa Daraga. No? So dadalhin po dito sa atin na ipamimigay po namin. Ayan, sa mga talagang hirap na hirap sa buhay. Ayan, wag na po mag-expect yung mga
may kaya sa buhay. So, ibigay na natin doon sa talagang kulang na kulang sa kinakain, diba? So, aron this coming August 17, nandyan kami sa Bakakay. Mamimigay po si Doc Joey around 370 na senior citizen. Ayan po. So, ayun, sana lahat kagaya ni Doc Joey. Ano? So, ayun po. Kung tayo ay may mga health concern, kung tayo naman po ay natulungan na ng ating mga amazing products, ayan, makipag-ugnayan tayo kay Doc Joey kung ano po yung the best na dosage na sa atin kapag kayo po ay natulungan na ng ating mga products. Huwag po natin hihinto, 'di ba? At least po may protection tayo kahit mega 1 capsule. Ayan, kahit isa na lang, 'di ba? Katulad ni Nanay Corazon Hakob na natulungan natin na due for operation and mataas po yung kanyang blood pressure ng ating buong katawan. Ngayon po ay almost okay na at nagtiwala sa ating mga amazing products. Kaya naman po ngayon ay maintenance na lang siya ng ating Mega 1 capsule. So, the best po ang ating flagship products na Amazing 4. Diba? So, proven and tested na po yan. Katulad ng ating CEO na si Doc Joey and kay Tatay Pai Tubing. Diba? Na talagang going 86. Ayan, ako kapaglakad pa, nakikakita pa, malinaw na malinaw ang mata. Ayan, so, ayan lang po yung iniinom po niya yung ating Amazing 4. Diba? Kapag tayo may produkto, syempre yun po yung gagamitin natin para naman po yung mga sinisharean natin ng products ay makikita nila yung reflection ng products natin sa pagkatao natin na wala tayong iniindang health concern. So ngayon may minomonitor po kami na may cancer. Yan, so pinuntahan po ni Doc Joey, isa po sa kilala po dito sa Biden. Ayan, so may cancer po siya. So, medyo komplikado na yung situation, but then still, naniniwala tayo na malulunasan pa ang kanyang health concern. Kasi malakas pa siya. Nakakapagtrabaho pa po siya. 'Di ba? So, sana, ayan, sa tulong po ng ating mga amazing products, siya po ay malagpasan po niya yung problemang dumating po sa kanya. Diba? Mananalig lang tayo sa ating dakilang Panginoon and of course, magtiwala tayo sa produkto po ni Doc Joey. Kasi nga po, diba, hindi na kailangan po natin na maging negative tayo para po ay, para din po yan sa ating sarili. Ano? So, tomorrow, once again, open po ang ating office. Yan, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral na Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral na Pilipinas. So, contact number po ni Doc Joey sa 0910-4482-598. Again, 0910-4482-598 or sa Globe, 0917-853-8933. So, ang Facebook account po ni Doc Joey sa Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Ayan. So, kung kayo po ay may mga tanong pa, ayan, mag-message na lamang kayo sa amin. Ano? Kung kayo naman po ay mag-order ng ating mga amazing products, ayan, so, pwede po kayong mag-message sa aming sa aming Facebook page na Doc Joey Bitito. So once again, belated happiest and healthiest birthday po sa ating Vice President na si Ma'am Ann Bitito Princena. So God bless always and good health at sa ating dalawang mababait na baby. Ayan, so good health po sa inyo. Ayan, so ingat kayo dyan palagi. Ano? So ayun po. So kung kayo po ay may mga question pa, ayan, so mag-text na lamang po kayo. Ayan, so ayan, may nag-message sa atin. Ayan, so ano po, Miss Len, yung the best sa mataas po na blood sugar. And may high blood din po ako. Ayan, so pwede po sa inyo, kung kaya natin Amazing 4, mas the best si Amazing 4. Pero mas maganda po, ayan, makapag-usap na lang tayo ng personal. Nandito naman tayo tomorrow sa office natin. Ayan, so pre-health consultation from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So maraming salamat po. Magbabalik po ang aming programa tomorrow
from 5:30 to 6:30 in the evening. My name is Ms. Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Benzena, this has been Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. God bless, good health, and see you tomorrow.